So albay bagay Sir Henry, ano kami, host kami ng batted games. Yeah. Baseball, softball, and then football and futsal. Opo. So kung sabihin, yaon digdi sa albay nagkakawat ini mga events na ini. So futsal tayo naman sa provincial engineering. So football ta duman sa Bukac. Then so baseball and softball yaon digdi sa Travessia. So ongoing naman po Sir Henry, naatab-atab lang ini kasi ang ano kayo is 10 o'clock dapat na inang kawat araw kayo ito kaya yan. Iyo. So nag-start sin nakiaga atap then mga 10 o'clock. Then maris yung mga 2 o'clock hanggang mga 6 o'clock. Ayan. Oo. Difficile na. Mga train ini sa araw ka na init. Pero difficile na po sa mga ano. Iya po. Po ng panahon. Maliban na lang garo Sir Henry, bakit kadahon kang boxing, pag iling-hiling mo tamang giraray, ang boxing yaon sa Sawangan Park, Yeah. gigibunta sa Sawangan Park, nag-request kaya kami na sobrang in Sawangan Park, although may parachute ito, mula may mga tent, ang dapat kang boxing para dagdag action sa tuya, kaya nga ni nangangapunan ka naman sa mga ligas penyos, sa mga Pianos na sila maghiling kang boxing, open Sawangan Park, 5 o'clock onward.